welcome back to my channel. For today's video is going to be unboxing and review of this ring light. Sobrang laki niya. This ring light is Prestigio 18 inches LED ring light. Ayan, i-unbox natin siya. Sobrang laki niya kasi, sobrang bigat. Tatanggalin ko lang yung bubble wrap. Okay guys, natanggal ko na yung kanyang bubble wrap. Buksan na natin siya. Ayan, ito na siya guys. Ito yung bag niya. Ang ganda ng bag niya. Akala ko plain black lang siya, pero may mga orange pa sa gilid. Ito yung gusto ko na nakita. Okay, buksan na natin. Ito, may kasama siyang stand. Fairness, parang ang tibay ng stand niya. Ang ganda ng pagkakaano ng tripod. Ganito siya. Ginaganyan. Paano ba? Okay. Ginaganto. Ayan. Okay guys, andito na ang kanyang stand. O ang kanyang tripod. And then, kunin pa natin yung laman nito. Ito yung kasama niya. Ito yung diffuser. Ilan to? 4 na diffuser na kulay white. 4 din na kulay orange. And then, merong ganito. Ano ba laman ito? Adapter. And then, battery. May kasama siyang battery. And isa pang battery. Bali, 2 battery yung kasama niya. And may kasama rin siyang charger ng battery. Charger nito. And then, itong ball head ata yung tawag dito. Yung pinagkakabitan ng camera. Tsaka hot shoe. Hot shoe ata yung tawag sa lanto. Yung pinagkakabitan ng camera. And then, may kasama din na siyang phone holder. Kung yung ginagamit yung pang vlog is cellphone. Ito yung pangkabit. Cellphone. And then, finally, itong ring light. Ayan. Napakalaki niya. Tignan niyo naman yung mukha ko, guys. 18 inches yung laki niya, guys. Meron na akong ring light. Ikakabit ko na siya, guys. Paano ba ito? Ito siya, guys. Paano ka ba ito pagkakasya sa screen ko? Lalayo ako. Ayan, ito siya. Ang laki naman niya. Ang ganda nito. And then ngayon naman, ikakabit na natin mga ating diffuser. Itong white muna yung subukan natin. Ikakabit ko na siya, guys. Hindi ko alam kung paano. Pero parang ganito. Napanood ko yun kasi kung paano siya ikabit. So, ayan, nakabit ko na yung kanyang diffuser na white. Then, ilalagay ko na yung battery sa likod. Ito yung nakalagay sa likod. Dito siya ilalagay. Wala akong idea. Pero feeling ko ganda kasi napanood ko rin ito eh. Ayan, nakabit ko na. And then, ikakabit na natin yung ating wall head or ano, head shoe? Hot shoe. Hot shoe. Paano ba ito? Dito na siguro kinakabit yung camera. Mamaya ililipat ko kayo dito. So ngayon, turn natin siya. Saksak natin. Bubuksan na natin ang ating ring light. Punta. At nasa ilalim yung kanyang switch. Buksan na natin. Ayan. Oh, ito na pala. Nakabukas na pala siya. So, ito na siguro yung pinakamahina. And then, nandito naman sa kaliwa niya yung switch. Iniikot lang siya para sa lowest at saka sa highest ng ilaw. Ng liwanag. Ayan. Iniikot-ikot siya. Ayan. So, ito yung pinakamahina niya. And ito. Ayan. Malakasan ko pa. Ayan, nakakabula. Malakasan ko pa. Makakabula
Nakasap ko pa. Sobrang liwanag. Pinakatodo ng lakas. Sobrang liwanag, guys. Saka sa mata. So, ayan ang ating ring light. Pero, ganda ba? So, ngayon, ililipat ko na siya dyan. Sa inyo. So, ayan guys, nakabit ko na kayo dyan sa ring light. And then, tingnan na natin kung ano yung magiging itsura niya. Papatayin ko lang yung ilaw ko dito sa harapan. So, ayan. Bubuksan na natin ang ating ring light. Ayan. Ayan ang ating ring light. Ito na yung mahina. Makasan natin. So, ito na pinaka-todo na ilaw. Pinakamalakas. Ito yung pink. Ayan. Sabihin ko na sa inyo guys kung saan ko ito nabili. Nabili ko siya sa Kimstore through online. Nabili ko siya ng 4,480 pesos and free shipping siya. Dumating siya sa amin siguro mga 2 days lang. Yes, 2 days, 2 to 3 days. Pero pili ko 2 days lang ata. Dumating na siya kagad. Ang bilis ng kanilang shipping. Ano pa ngayon na? ECQ pa ngayon pero dumating kagad yung ring light ko. So, thumbs up ako sa Kimstore. Ngayon, meron na akong ring light na maganda. Hindi na ako mahirapan mag-setup ng ilaw. Alam niyo guys, matagal ko na itong gustong bilhin. Dapat yung bibilin ko yung sa Shopee. Alam niyo yun, tig 1,000 plus. Kaso nga, nagdadalawang isip ako. Kasi hindi ako sure kung tatagal sa akin yun pag din yung binili ko. And hindi siya ganun kalaki. Ito kasi ang laki na nito, 18 inches na to eh. And then, mukha talaga siyang matibay. Kaya, sabi ko, ito na lang. Kahit na medyo mahal siya dun sa may Shopee. At least, sigurado ako na magtataga talaga siya sa akin. And, worth it talaga siya. Kasi kumpleto na siya lahat eh. Hindi na ako namang problema na maghanap ng hot shoe or ball head ba yung tawag doon. Kasi sa iba, pag bumili ka ng ring light, although kasama na yung stand, pero hindi pa kasama yung kabitan ng camera. Maghahanap ka pa para meron kang kabitan ng camera. Ito, kumpleto na lahat, nandiyan na lahat. Wala ka nang paproblemahin. So, happy ako na ito yung pinili ko. At ngayon, meron na akong ring light. Hindi na ako mahihirapan mag-setup kasi andyan na siya. So, that's it for this video. Sana nagustuhan niyo itong ring light review na ito. Kasi ako nagustuhan ko itong ring light na to. So, guys, don't forget to like this video and share and subscribe to my channel. And i-click nyo na rin yung bell sa gilid para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bago kong video. Thank you guys for watching. Bye!